Paano nga ba magbayad sa virtual pag-ibig gamit ang Union Bank card? By the way, kung first time mo sa channel na ito and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Nandito tayo sa website ng Pag-ibig, that's pagibigfundservices.com. Pwede nyo itong i-access sa phone ninyo or kahit sa computer, tablet ninyo at pareho lang din yung magiging proseso. Mag-login lang ako dito gamit yung email address and password ko sa virtual pag-ibig. At mula dito, pwede na agad ma-check yung sa regular savings. I-copy ko lang to kasi ito yung babayaran ko ngayon. Also, ito nga pala yung contribution ko this year at babayaran ko yung June, July at August. So, 3 buwan yung babayaran ko. Ngayon kasi ay July 24 na. Let's see kung ano yung mangyayari. Also, pwede nyo rin palang bayaran hindi lang yung sa savings, katulad ng sa regular savings or MP2, maging yung sa loan, katulad ng multipurpose calamity at housing loan. Piliin ko lang tong regular savings. And then for membership category, piliin lang kung local or overseas, payment method, credit or debit card. And then pag-ibig MID number, paste ko dito yung kinapit ko kanina dito sa regular savings. Click verify. At ito na yung name. Tama naman, ang babayaran ko na ay yung minimum, which is yung 400 per month. Ito yung para sa mga voluntary. Kailangan 400 yung bayaran. And then, napili ko na nga pala dito yung June. Dito 3 months na din. Pwede nyo nga pala itong palitan ng 1 month, 2 months lang. Depende sa inyo kung ilang months na yung gusto nyong bayaran. At mag-reflect nga yung payment for June, July, August. Dito sa bandang baba, makikita na yung overall amount due, maging yung convenience fee para dito. Ito yung percentage ng payment. By the way, kung babaguhin ko nga pala to, halimbawa gagawin ko lang siyang 1 month, mas mababa yung magiging payment niya. So, nasa sa inyo kung ilang months yung gusto nyong bayaran. Halimbawa, pag mas gusto nyo full year, katulad nito, aabot siya ng 84 pesos. Pero ang gagawin ko, just for the sake of tutorial, palitan ko to 1 month. And then, meron kaming ginawang hiwalay na tutorial video, yung free na method ng pagbayad. Wala talagang charge. Ang ginagamit ko doon ay yung Hello Pag-ibig. So, interesado kayo doon, pwede nyo i-check yung page or channel or yung link ay nasa description sa baba. At ang alam ko, ito ay considered as late payment. Sa pagkakatanda ko, 10th day the following month yung deadline. Pero let's proceed pa rin. Let's check. Itong next. At kompletuhin itong mga information na hihingin. So, nakompleto ko na, cellphone number na lang, at maging yung email address. Kapag okay na, merong captcha dito, i-copy lang natin yung letters or numbers na nag-appear dito. Check ko to. By the way, kung hindi nyo to maintindihan, i-click lang tong can't read at magbabago na tong nasa picture. Click ko yung next. I-double check lahat ng info na nandito. Click ko na yung proceed. At kailangan nang i-enter yung card number doon sa debit card or sa ATM or credit card yan. At gagamitin nga natin yung sa Union Bank. Yung sa Union Bank, Visa yung sa akin. So, accepted siya. Basta nakikita nyo is Visa, MasterCard, or itong JCB, pwede yan. Palitan ko lang tong sa name kasi sa ibang card or iba yung owner ng card na yon. Next is yung sa card number naman. Also, yung sa expiry date or yung valid through na nakikita natin sa card. This time, yung CVV o yung 3-digit code na nasa likod ng card. Again, pwedeng ATM card or credit card dito. Click ko tong I'm not a robot. Click ko tong complete order. Hintayin ang code na ma-receive sa phone. I-enter ko lang. At click ko yung confirm. Payment successful na. Ilagay dito ang email address para sa proof of payment. Also, pwede nyo i-take yung screenshot nito para doble backup nga naman. Click ko na itong back to merchant. And sa homepage tayo. Dito sa Pag-ibig Virtual, kapag pinuntahan natin yung regular savings and then yung contribution for the year, hindi real-time yung pag-reflect ng payment dito. Pwede umabot ng 1 to 5 business days. Sa experience ko, ang average is nasa 2 days. Pero kung lagpas pa dyan at hindi pa rin nagpapakita yung contribution,
dito, let's say more than 1 week na, pwede na kayong mag-report sa PagIBIG. I-click nyo lang yung icon na nandito. Close ko lang to. Bali, ito yun. At pwede nyo i-report or tanungin kung kamusta na yung pag-post ng payment. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button. At para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong mga nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!